Nagulat si Amir dahil sa sinabi ng pastor. Hindi siya makapaniwala na alam ni pastor ang nangyayari sa kanya. Iho, kalahati na lang ng buhay mo ang naririto. Kaya ka nagkakasugat dahil yung kalahati pa ng buhay mo ay nakikipaglaban. Alam mo, hindi naman ako kontra sa mga katulad mo. Kagaya mo, naniniwala din ako. Pero ganun pa man ay, dapat mong hanapin kung saan naroroon ang isa mong katauhan dahil kapag siya ay namatay, tiyak na ikaw na ang susunod. Segundo lang ang pagitan, kailangan mo nang hanapin siya. Nang dahil doon, napagdesisyonan ni Amir na bumalik sa syudad upang hanapin ang ikalawa nitong wisyo. Aalis po muna ako. Kayo munang bahala rito sa bahay ko. Amir, kung siyaan ka man magtutungo, mag-iingat ka. Aasyahan ko na babalik ka pa. Opo. Yun ding araw na yon ay sumakay ng barko si Amir. Nakarating siya roon kinabukasan sa syudad. Hinahanap niya kung saan niya ba matatagpuan ang ikalawa nitong wisyo. Hindi alam ni Amir kung ano ang patutunguhan. Hindi niya alam kung bakit siya pinaglalaroan ng diwata ng dilim. Ano nga ba ang nagawa niyang kasalanan dito? Napadpad si Amir sa napakaraming tao. Merong mataas na stage, may tumutugtog, may patay sinde na ilaw, at ang mga tao roon ay mga nagsisigawan at kita mo sa kanila na sila ay mga naglalasing. Kaibigan, pwede bang magtanong? Wika ni Amir sa isang lalaking nakaupo na hindi nakikisayaw sa karamihan. Ano ba yun? Kilala mo ba itong mukhang to? Niloloko mo ba ako? Ikaw yan eh. Hindi ako to. Kakambal ko siya. Hindi ko yan nakita. Nagtanong si Amir sa iba. Nagulat siya kasi may nakapagsabi sa kanya. Ayan ba? Yan yung baliw doon. Puntahan mo. Wika ng kanyang napagtanungan. Dali-dali ay pinuntahan ni Amir yung sinasabing lugar. Tandang-tanda pa niya yung lugar kung saan ba matatagpuan ang kanyang kapatid. Nakita niya yung kamukha niya. Oh, hindi. Totoo nga. Nang lapitan niya ito, nagulat din ang lalaking yun dahil sila pala ay talagang magkamukha. Ikaw ba yung ikalawang wisyo ko? Wika ni Amir. Teka, sino ka? Bakit kamukha kita? Wika naman ng kamukha ni Amir. Parehas na parehas ang mukha. Parehas na parehas ang boses. Kung ano ang style ni Amir, siyang siya rin. Ang kaibahan lang, yung kamukha niya ay parang pulubi na. Mahaba ang buhok, maganit, mahaba ang balbas at mabaho. Kung ano ang itsura noon ni Amir nang ito ay palaboy-laboy sa syudad, ganon na ganon ang itsura ng kanyang kamukha. Ako si Amir. Sino ka? Wika ni Amir. Ako din si Amir. Ikaw ang sino? Ang gulo mo naman eh. Nang dahil sa sinasabi nila sa isa't isa na siya si Amir, meron siyang gustong alamin. Alam niyo kung ano? Ganito ang kwento. Inaya ni Amir ang kanyang kamukha. Pumunta sila sa dating bahay ng kaibigan niyang matanda. Wala nang nakatayo roon nang dahil nga sa ito ay nasunog. Ang bahay na ito, dito ako dati tumuloy nang ako'y palaboy. Eh ikaw, teka, kumain ka na ba? Hindi pa nga eh, sagot ng kamukha ni Amir. Pero nakita ko nakikipaglaban ka sa mga taong nilibing ko doon sa likod ng bahay ko. Sino ba yung mga yun?
tanong ni Amir. Ah, mga ano yun? Mga humahabol sa akin. Papatayin daw nila ako. Eh tinatawag nga nila akong Amir. Eh Amir naman talaga pangalan ko. Wika ng kamukha ni Amir. Kung ganun, dapat na tayong umalis dito. Kaya lang kita dinala rito, baka sakaling nandito pa yung kaluluwa ng kaibigan kong matandang nasunog dito. Aalis na sana silang dalawa nang makita nila yung nakalaban ng kamukha ni Amir na kamukha din ng nilibing niya sa likuran ng kanyang bahay. Bakit kayo uuwi? Hindi niyo ba alam na ang lugar na ito, heto ang inyong mundo? Dito iikot ang buhay niyo. Tawa ng isa. Teka, kilala kita. Ikaw yung nilibing ko sa likod ng bahay ko. Hindi ako yun. Baka kamukha ko lang yun. Pero ano ba talagang problema niyo? Bakit pati ang kamukha ko hinahabol niyo? Dapat ako na lang. Kasi ako yung isang tanyag na albularyo. Amir, mabuti naman at nagkitang muli tayo. Wika naman ng isa pa sa mga kalalakihan. Hindi ba ikaw yung kapitbahay ko? Oh, ako yung kapitbahay mo. Sa totoo lang Amir ay nagpapasalamat ako dahil nabigyan ako ng ikalawang pagkakataon. Nang dahil dyan, gusto kong itama ang aking mga kamalian. Mali pala ako na lumapit sa iyo at humingi ng tawad. Kung hindi pala ako humingi ng tawad sa iyo, tiyak na buhay pa ngayon ang tunay kong katawan. Ngayon, papatayin kita, Amir. Dito tayo maglalaban sa syudad na ito. Ang mananalo sa labanan, tiyak na mabubuhay ng mapayapa sa mundo. Bakit ba sinusunod niyo ang diwata na yun? Ano bang meron sa kanya? Wala ka nang pakialam sa sinasamba naming diwata. Ngayon ang gusto lang namin ay mapatay kayong dalawa. Nang dahil doon ay muli kaming mabubuhay. Humahaba ng humahaba ang kwentuhan nila. Nauwi pa nga sa, yung isa doon ay naiyak pa. Hindi raw niya lubos akalain na ganun ang kanyang magiging kapalaran. Buong akala niya pag siya ay pumanaw, tahimik na ang kanyang buhay. Hindi niya alam na ang kanyang kaluluwa ay babangon upang lumaban sa sangkatauhan. Hindi lang daw yon ang kanilang alituntunin. Hindi lang daw si Amir ang dapat nilang labanan, napakarami pa. At hindi lang daw si Amir ang una nilang nilabanan. Sa totoo lang, yung una nilang nilabanan, wala raw silang nagawa nang sila ay ibalibag lang nito sa ilog. Yung tinutukoy ng lalaking yon ay isa ring albularyo na nagmula sa parte ng South. Tama na ang kwento. Tama na. Tapusin na natin to. Wika ng isang lalaking umiiyak. Siguro sa palagay ko, dapat na lang tayong magtulong-tulong. Dapat nating labanan yung diwata ng dilim. Amir, hindi mo alam ang sinasabi mo. Hindi tayo uubra doon. Pinaglalaruan niya lang tayo. Nang dahil doon, wala na kaming ibang pwedeng gawin kung hindi talunin ka sa huling pagkakataon. At nang sa ganon ay muling mabuhay ang aming mga katawang nakahimlay sa likuran ng bahay mo. Wika niya. Ganito na nga ba kahiwaga ang mundo? Yung mga katulad niyang diwata ay sinasamba niyo? Pinapaniwalaan nyo? Bakit? Bakit wala ba kayong sariling isip? Bakit hindi nyo pagganahin ang inyong kaisipan? Hanapin ang totoo. Huwag kayong matakot mga kaibigan. Sasamahan ko kayo na hanapin ang totoo. Sumama kayo sa akin at bumalik tayo sa aming lugar. Labanan natin ang diwata ng dilim. Hindi nakumbinse ni Amir ang mga kalalakihan nang dahil doon sila ay naglaban-laban. Nakikita si Amir ng ibang mga tao. Nang dahil doon ay pinagtatawanan na naman siya. Sinasabi ng mga yon na baliw si Amir.
Haha, tignan mo yung baliw. Oh, may nahabol dun oh. May hawak pang bato. Tawa ng isa sa mga tao. Kahit na siya ay tinatawanan, hinahayaan lang ito ni Amir dahil para sa kanya, tama ang kanyang ginagawa. Wala akong pakialam kahit nasabihang baliw ako. Ipagtatanggol ko ang mga tao. Uwi ka ni Amir. Ang nakapagtataka, masasagasaan ng mga sasakyan ang kanyang kalaban at ang kanyang kamukha. Pero hindi naman sila namamatay. Tila ba hangin ang mga ito dahil tumatagos lang sila doon sa mga sasakyan. Sa larangan na yon ay lugi si Amir dahil kailangan niyang lihisin ang mga sasakyan. May pagkakataon pa nga na nabangga ng kotse si Amir. Ah, aray ko! Bakit ganito? Uwi ka ni Amir. Bumaba yung driver ng kotse, isang lalaking matipuno. Pare, nasaktan ka ba? Ah, bitawan mo ko. May laban pa ako. Baliw to. Uwi ka ng lalaki at iniwanan si Amir. Hindi niya masyadong ininda yung sakit na kanyang nararamdaman. Nang dahil doon ay nagpatuloy siya sa paghabol sa mga kalalakihan. Ang pinakamatindi, kapag ang mga ito ay nagpakalat ng kanilang mahika, yung tatamaan na simpleng tao ay agad na hinihimatay. Mabuti na lamang may pangontra si Amir. Kapag yung tao ay bumagsak, agad-agad ay pinupulot ito ni Amir. Nagagalit naman yung ibang mga tao dahil pinalalayo doon si Amir dahil siya raw ay mabaho. Dito niya napansin na ang kanyang itsura ay nagbalik na naman sa dati. Naging kamukha niya yung itsura ng ikalawa niyang wisyo. Ano? Ba't ganito? Okay, baliw. Malis ka nga rito, baliw. Uwi ka ng isang lalaki. Bago pa madampot ng ibang mga tao, yung mga taong tinatamaan ng kanilang mahika, nabubulungan na ito ni Amir nang dahil doon ay bumabalik ang kanilang wisyo sa kanilang katawan. Hindi pwede ito. Lugi ako. Bakit dito tayo nagdidigma sa syudad? Bumalik kayo rito. Uwi ka ni Amir. Sa punto na yon ay nawala na ang kanyang kamukha. Hinahanap niya ito. Kaya pala bigla itong nawala dahil ito pala ay napunta sa kanyang katawan. Kaya pala nagmukhang pulubi na naman si Amir. Pero hindi ito naging hadlang upang labanan ang mga kalalakihan. Lugi si Amir dahil karamihan sa mga yon ay purong aswang. Lumilipad pa ang mga ito sa taas ng building. Nang dahil doon ay hindi niya ito masundan. Tanging yung dalawa lang ang kanyang sinusundan dahil ang mga ito ay walang kakayanan. Halika rito kapitbahay, ikaw ang una kong papatayin. Hindi ka naman pala nakikinig sa akin ha? Uwi ka ni Amir. Amir, anong akala mo sa akin wala akong kakayanan? Meron din. Kapag natyambahan kita ng aking mahika, tataob ka na lang dyan bigla at masasagasaan ka ng mga sasakyan. Uwi ka niya. Hindi nagtagal, nadampot ni Amir yung kanyang kapitbahay. Binugbog niya ito. Pinadugo ang muka at sinipa yung pinakamaselan sa parte ng katawan nito. Habang binugbog yon ni Amir, nakikita siya ng mga tao na ang binibira ay isa lamang pader. Nako! Tingnan niyo yung baliw! Tawa ng isa. Hindi ako baliw. Meron akong pinapatay dito na demonyo. Uwi ka naman ni Amir. Nagulat na lang ang mga tao dahil bigla na lamang naglabas ng dugo yung pader na binibira ni Amir. Nagulat sila kasi imposible daw yun. Wala namang kadugo-dugo ang kamao ni Amir. Yan ang patunay na hindi ako baliw. Kung inaakala niyong baliw ako, diyan kayo nagkakamali. Dahil pinagtatanggol ko lang kayo sa mga demonyo rito sa syudad na ito. Matapang na wika ni Amir sa mga tao.
Pansamantala ko munang puputulin ang kwento dahil napakaingay po sa paligid, grabe.